Hi everyone! Welcome! It's me again, Dawn, and for today's video guys is we will have a soft glam makeup look. So if you want to know, then please keep on watching. Ngayon, we will start the soft glam makeup look. Let's start it first by fixing our hair. So we have to make sure na walang buhok na mapupunta sa ating mukha. Let's make sure na nakasanitize yung kamay natin para malinis siya pag ilalapat na natin yung mga makeup sa mukha natin. After that, since yung lips ko ay napaka-dry, so I will put first the lip scrub. This is from Human Nature. After kong mag-lip scrub, I will use this Ellana Mineral Cosmetics na primer. So, matagal ko na tong primer, guys. I really love Ellana products. I will just put sa parts na oily ako. Because this primer is good for oily skin. Para hindi magmamantika yung mukha ko later. Kasi mamaya may aatenan akong debut. Kaya napag-desisyonan ko na mag-vlog na lang. And i-share ko sa inyo tong look na gagawin ko. Magtatanggal lang muna ako ng mga buhok ko sa kilay na kumakalat para mamaya maganda yung kilay natin at pakak na pakak. Ayan, medyo malinis na yung kilay natin. Now, we will proceed sa foundation. I'm using this Loreal Infallible 24-Hour Fresh Wear in the shade 120 Vanilla. Ito lang din yung nag-iisang foundation ko. Kaya I also love this kasi hindi siya yung sobrang matte talaga. Hindi rin naman siya nakakapag-oily ng skin ko. Basta, isi-set lang. So, let's spread it all over my face. Lagyan lang natin yung mga parts na kailangan i-conceal or yung mga scars. Proceed na tayo sa kilay and I'm using this Chen Organics na eyebrow pomade and I'm in the shade Tawny Brown. Supposedly yung shade ko talaga is yung dark brown but nakalimutan ko, hindi ko alam kung saan ko nalagay. So ito na lang Tawny Brown. Importante talaga na maglinis ng kilay before ka maglagay ng product sa kilay mo para malinis talaga siya tignan. And gustong-gusto ko talaga tong Chen Organics na eyebrow pomade. Highly recommended. And then, matagal siya maubos din. Napaka-pigmented ng eyebrow pomade nila. At saka, mura lang. Nasa mga 100 lang to. Diba? After sa kilay, maglalagay na tayo ng eyeshadows. And this is what I'm using as usual, no? This is my favorite. Ito lang din naman yung eyeshadow. Walang choice dahil. Dito kasi mga colors sa eyeshadows yung ginagamit ko. Kasi hindi naman ako magaling talaga mag-eyeshadow. So, mga basic colors lang, mga earth tone na colors. Hindi rin complicated na eyeshadow yung gagamitin natin. Mga technique or whatsoever. Kasi basic lang din talaga yung alam ng ate nyo, girl. Kaya, laban lang. For the base, we will use this color, the light brown. Ito lang talaga mga eyeshadow yung usually nilalagay ko ng mga colors. Pag nag-eyeshadow kayo, you have to really tap first para matanggal yung excess and hindi ka mabibigla sa sobrang kapal. Lalo na't pigmented yung eyeshadow na gamit mo. You have to really be careful. After, ilalagay natin tong medyo dark na brown na may pagka-pink sa dito. I-blend lang natin yung dalawa. After is, maglalagay tayo ng lighter shade dito sa baba. And then, we will have glitters. So, ang gagamitan kong glitters ay maglalagay tayo ng eyeliner but I'm using the Says Lady Brow Gel. So, I'm in the shade 02. Supposedly sa kilay ito siya guys. Sobrang dark ng color niya.
And mas maganda siya ilagay as eyeliner. Diba? Parang lumaki yung mata ko dahil sa eyeliner. So, maglalagay na tayo ngayon ng mascara and I'm using this Fashion 21. Mascara lang yung ilalagay ko, hindi nang maglalagay ng extension sa mata. Hindi kasi talaga ako comfortable ng may eyelash extension. Realize ko, malaki talagang difference ng makeup pag nagmamascara. For my cheeks, I will be using this Detail Cosmetic in the shade Wrath. I will be using this one naman sa eyeshadow ko as my powder blush. So, magla-light lang to siya mamaya. I will be using as my contour or bronzer. This is the Contour Palette by Nichido. Maglalagay tayo ng powder. I am using the Ellana Mineral Cosmetics, yung powder foundation nila, and in the shade French Vanilla. I am using pa rin the shade Wrath for my base on the lips. And I will top it with the Likha and Letisha lipstick in the shade Chili Pepper para to achieve the gradient look. I really love this lipstick, especially if gusto mo yung achieve yung gradient na lips. Ma-avoid yung lipstick na mag-transfer sa mask, I will do the matte. I will do the matte. So you have to get your own tissue and do this. Then after doing this, get a powder to mattify the lipstick para hindi siya mag-transfer sa mask. So that's the secret. To complete the look, maglalagay tayo ng highlighter by Blythe, their Stardust palette. Ganyan lang. This side. This side. Golden muta. Don't forget the golden muta. On this side and on this side. Babalik ako for the final look.